Ako si Zorrick Enriquez, isang visual artist at isang art instructor. Ang aking trabaho ay tungkol sa kalikasan, kwento ng kalikasan at ganda ng kalikasan. Binabahagi ko dito kung ano ang nabiyaya sa atin ng Panginoon. Ang role ng isang artist sa ating kalikasan upang mapagalagaan ito ay, ang pagbabahagi nito ay pamamagitan ng pagpipinta o paggagawa ng sculptor o paglililok. Halimbawa dito ay ako, isang pintor, ang may babahagi ko dito ay kung paano ko ipapakita sa viewers, sa mga tao, kung anong ganda ng kalikasan, paano ito iingatan. Kasi para sa akin, kung ano ang ginawa ng tao, ay babalik sa tao. Kung papangalaga natin ng kalikasan, papangalagaan din tayo ng kalikasan. My works are more on water. Binapakita ko dito kung anong kayang abutin ng isang tubig sa tao. May babahagi nito sa emosyon ng tao, kung paano natin siya iingatan, alagaan yung ganda nito. Iniimbitahan po namin kayong lahat sa gaganaping Plasticon 2025 ngayong July 24 to 25 sa new building, MSI building sa UP Diliman. Kita-kits. Ako si Zorrick Enriquez, isang artista. Isa pong artista. Isang artista. Isang artista. Isang artista. Isang artista. Isang artista para sa kalikasan.